Sa unang linggo ng taong 2021, panibagong viral video post ng karahasan ang naging palitan ng mga netizen sa social media. Ito ang brutal na pamamaslang ng riding in tandem sa isang barangay tanod na nakatalaga sa barangay quarantine control point ng Del Carmen, Florida Blanca, Pampanga nitong tanghali ng January 3. Naakuhanan pa ng CCTV camera ng barangay ang krimeng nangyari sa kalsadang Tagusan ng Guagua at Porac, Pampanga. 5 tama ng bala ng kalibre 45 baril ang kumitil sa buhay ng 58 anyos na si Barangay Tanod Joseph Labonera. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay Barangay Captain Joel Santos ng Del Carmen, bago pa pagbabarilin si Labonera, ay may nasita umano itong motorista na hindi tumatalima sa quarantine health security measure na ipinatutupad sa barangay checkpoint. Tinuturo yung signage na no face shield, no face mask, no entry, no exit. Sinabihan niya po na naka-megaphone. Kung lagi kayong ganyan, wag na kayong dadaan dito. Tatandaan ko yung mga pagmumukha nyo. Ganun po kasi kahigpit ang aking barangay tanod, sir. Ngayon po, after 30 minutes yun po, nangyari po yung pamamaril. Aminado si Kapitan Santos na isa sa mahigpit na barangay tanod niya si Labonera sa pagpapaigting ng health security protocol. Kahit na istrikto ay makatwiran naman umano sila sa pagharang at pagsita sa mga kabarangay na tumatawid sa barangay checkpoint. Kung makikiusap kayo at nakalimutan nyo lang talaga ang inyong face shield o face mask, kami naman po, kung may available kaming face mask, nagbibigay po kami. Pero wag naman po sanang humantong sa pagpatay sa aking tanod na ginagampanan niya lang po ang kanyang tungkulin. Sa pagtungo ng news team sa crime scene, bakas pa ang mga tumagos na bala ng kalibre 45 baril sa bakal na gate kung saan bumulagta ang tanod na si Labonera. Sa inisyal na investigasyon ng Florida Blanca PNP, palaisipan pa rin sa kanila kung bakit ganun na lamang kalaki ang galit ng gunman sa biktimang tanod. Bagamat hindi umano isinasantabi ang motibo na baka may napahiya ang tanod sa mga motoristang nagdaraan sa barangay control point, ang asta ng gunman na pag-ubos ng isang magasin ng bala ng baril at malapit ang pagpatay ay indikasyon ng matinding galit. Manner ng pagbaril is makikita po natin na somehow buong loob ng bumarel. Pero doon kasi sa anggulo na doon sa paninitan niya, kung ordinaryong paninita lang naman yon na hindi naman siguro hahantong sa pagpatay yung nasita para maghiganti, para patayin yung victim natin. Inaalam pa namin kung ano yung possible na mas mabigat na motive kasi titignan nga natin, limang bala yung inubos niya. Ibig sabihin, galit yung gunman po natin. Sakay ng Honda TMX 125 na walang plaka ang riding in tandem na nagmadaling tumakas sa direksyon patungo sa bayan ng Porac, Pampanga. Siniyasat din namin kay Lieutenant Colonel Tomen kung bakit walang nakatalagang pulis ang barangay checkpoint sa Del Carmen nang mangyari ang krimen. Sagot niya, kumalas na umano ang mga nakatalagang pulis doon simula nang matapos ang mahigpit na quarantine protocol na inilabas ng probinsya ng Pampanga sa pagsalubong ng bagong taon. Actually po, kate-terminate lang po nung executive order na binaba po ng ating provincial government. Nung pong 31, 1 at saka 2, meron tayong nakatalaga na pulis doon. So, it so happened na a day after, nag-pull out na po yung mga naka-duty natin doon. Sa footage ng CCTV camera, naging muling kontrobersyal sa maraming Pilipino ang mukha ng karahasan sa pagpasok ng 2021. Isang hamon sa pambansang pulisya na kung paano re-resolbahin ang asta ng mga riding in tandem na umaasta in broad daylight at walang kakaba-kaba sa dibdib na pumapatay. Bagamat umano makatutulong sa pagresolba ng krimen ang kuha ng CCTV camera, pahirapan naman kung papaano ang pagkilala sa mga sospek. Paulo G. Santos, CLTV News.